Hello! So paano nga ba natin i-edit yung mga videos tulad nito na kung saan meron tayong multiple camera setup. Sa mga video production kasi natin, minsan talagang kailangan natin ng multiple cameras. So paano ba natin i-edit yung ganitong mga footages na kung saan yung speaker o yung binivideohan natin tumitingin sa camera 1, camera 2, camera 3, camera 4. Kung mas malaking production, minsan, mas marami pang camera angle. So, tara, samahan nyo ako. Ituturo ko sa inyo step by step kung paano ko ginagawa yung ganitong pag-i-edit. Gamit ko nga pala ay yung software na tinatawag na DAVINCI Resolve. It's a free software na pwede nyo ma-download. So tara, samahan nyo ang edit ng multiple camera setup. Ayan, so how do we do this? First, i-gather muna natin yung mga footages na nakuha natin dun sa 4 ng cameras na ginamit natin kanina. In my case, nilagay ko lang muna sila dito sa desktop for the sake of demonstration. Pero pwede nyo silang ilagay sa isang designated na folder para mas madali nyo makita kung nasan sila. And then, let us open DaVinci Resolve. By the way, ang DaVinci Resolve is really known for its color grading. Pero over the years, gumanda na rin yung kanilang audio features at saka yung video editing interface nila. Pag binuksan nyo ito for the first time, wala kayong makikita na kahit ano dyan sa screen. Makikita nyo lang ito, Untitled Project. And then let's open this one. Dito, makikita natin yung DaVinci Resolve na workstation. Hati siya sa iba-ibang mga tabs. Ito yung Media tab. Dito natin lalagay lahat ng mga clips natin. Cut tab, ibig sabihin puputulin na natin dito yung mga footages prior to our editing. Editing tab, which is our main workstation. Fusion, kung gumagamit kayo ng Adobe Suite, meron silang tinatawag na Adobe After Effects. Ito yung katumbas nun. Meron din silang tinatawag na Color tab, which is basically kung paano tayo maglalagay ng LUTs, paano natin i-edit yung mga kulay nila. Fairlight, which is yung pang-audio. Then, Deliver tab, dito na tayo magre-render. So, first, punta tayo dito sa Media tab. Okay? Tapos, punta tayo, buksan natin Explorer, Desktop. Tapos, kunin lang natin lahat ng mga footages natin and drag and drop lang sila dito sa Media tab. Change the frame rate. By the way, yung ginawa natin kanina mga footages were shot at 30 frames per second. Na-recognize ni DaVinci na 30 frames yun, so siya yung mag-a-adjust. Ayan, dahil nandito na sila sa Media tab, gagawin natin ay highlight nyo lang silang lahat and then right-click, create a new multicam clip using selected clips. Ito, ayan. Para mas maayos, let us choose itong angle sync. Si DaVinci na yung mag-synchronize o he will attempt na i-synchronize lahat ng clips natin based on saan sila nag-start o saan sila magtatapos sa time code kung maganda yung camera natin. Sound and then marker. Sa atin, naglagay ako kanina ng mga clap markers. So, like, papalakpak ka lang. So, dito tayo sa sound. Ngayon, kung mahaba yung ating video, i-click natin itong detect clips from same camera. So, pagka kinolate ni DaVinci yung ating mga footages, lahat ng magkakasama, ba, lahat ng Sony A7S III nyo nasa isang tab lang. Yung Canon R5 nyo, kunwari, sobrang yaman nyo, nasa isang tab lang sila. So, detect nyo lang to. Pero, in our case, dahil isang maigsing mga footages lang siya per camera, so no need for this one. And then, create. Wait for DaVinci to analyze it. Tapos, ayan na. Okay na. Let's go to the Edit tab. Ang ginagawa ko, pinipindot ko ito. Click this, yung Timeline View Options. I-on natin yung Stock Timelines. Tapos, drag natin itong multicam clips nandito sa bin dito. Baba natin dito. Kapag nandito na siya, ayan, nandito na siya sa main workstation natin, makikita natin yung ating, dito yung preview. Click nyo to, itong parang film
na icon. Drop nyo yung menu, multicam. Tapos makikita natin yung mga ginamit natin. Wow, naantok lang siya, no? Yan. Tapos, ito yung sinasabi nyo na clap. Kita nyo naman na nag-sync na siya. Okay. So, zoom out lang natin. Baling talagang gagamitin lang natin yung bandang dulo, which is yun yung pinaayos. Okay. So, dahil nakuha na natin yung kailangan natin, highlight natin ito hindi kailangan, delete na natin. Delete natin yung sobra. Makikita nyo naman sa waveform kung saan, hanggang saan lang yung talagang videos nyo. So, adjust na natin dito. So, ayan, nakat na natin. Kami, ang ginagawa kasi namin, meron kaming separate recording for a clean audio sa audio booth namin. So, ang ginagawa ko, pag nag-i-edit kami ng mga church videos namin, ini-import ko yung clean audio mula doon sa PC namin sa booth. Papasok dito. So, kapag nagdagdag ka ng camera angles ng audio, dito sa mga angles na to, madadagdagan lang siya. Okay. So, how do we do this? So, basically, pili muna tayo kung ano yung main source ng audio natin. So, yung gagamitin kong audio dito ay yung dito sa angle 4 kasi nakakabit siya dun sa isang lapel na suot-suot ko kanina. So, para magawa natin yun, mapili natin yun, press Alt and then left click dun sa audio natin. And then, right click, switch multicam clip angle, ito. Tapos switch natin sa 4. So siya, ang gagawin niya, ang kukunin niyang audio ay yung galing sa angle 4. Which is a cleaner audio. Dahil nandito na, nakapili na tayo ng audio, ang gagawin natin, itong multicam editor natin, so switch natin from video and audio to video only kasi gusto natin maging consistent yung audio natin. So pag nag-click tayo dito, sa pagka tumakbo yung timeline natin, video lang yung magbabago pero yung audio natin would be stable. Doon lang siya sa angle number 4. Okay, so let's start. So dito yung pinapanood natin and then let's go. Press spacebar para magtuloy-tuloy. Future CJ here. Upon checking yung recording ng ginawa kong tutorial, nakita ko na naging choppy pala yung footage kasi kumukonsumo din ng RAM yung OBS for screen capture at yung DAVINCI Resolve which is our video editor. Pero basically, sinabi ko lang naman doon kung anong scene o anong camera angle yung gusto mong i-select o ilagay sa footage, i-click mo lang siya dito sa multicam window natin dito. So kung gusto mo ng camera 1, camera 2, 3, or 4, kiklik mo lang at that precise moment dun sa timeline kung anong camera angle yung gusto mong gamitin. So yun lang, balik na tayo sa tutorial. Abangan niya lang syempre yung saan bumabaling yung tingin ng speaker. So tulad nito. 1, camera 2, which is angle 4 natin, camera 3, camera 4, babalik sa camera 1. Okay, so play muna natin, testingin natin. Okay, so hindi natin nakuha yun. Atras tayo konti using our arrow keys. Click lang natin. Ayan, nagsuswitch siya. Camera. Ayan, so panoorin natin.
Okay. So pagka ganun, zoom in lang tayo. Pindutin nyo lang yung Alt tapos yung scroll wheel ng mouse nyo para maka-zoom in tayo. Punta lang sa pagitan ng dalawang footage hanggang makita nyo yung ganitong mouse. Ayan. Abangan natin sa nagbago. Ayan. Saan ako tumingin? Dito. Ayan. So, pag-play natin. Nakuli din. Adjust tayo. Ayan. Huling-huli na. Camera 4. Ayan. Dahil nakat na natin to, pwede na natin i-chop tong sobra nating footage. Pwede natin itong i-edit, pwede natin itong pagpare-parehasin ng kulay gamit yung color tab. Paano gagawin doon? Mahabang discussion. So, pero basically, click nyo lang to, right-click nyo itong multiple camera clip natin, open in timeline. Tapos dito tayo pupunta. Zoom out lang natin. Gamit itong color tab, pwede na natin i-edit yung mga kulay nila at mapagpare-pareha sila. Pero kasi matrabaho yun. Yung didiscuss nyo sa susunod kung paano natin i-color match yung mga footages natin. So yun lang. After nyo sabihin natin natapos nyo na, gusto nyo lagyan natin ng dagdag na audio, palakasin natin ng konti. Masyadong malakas. Hinaan natin. So, panoorin natin yung finished product. Hello! So, paano nga ba natin i-edit yung mga videos tulad nito? Kung saan, meron tayong multiple camera setup. Ayan, so ganoon lang siya kasimple. So, sana may natutunan kayo. Kung may tanong kayo, lagay nyo lang, post nyo lang doon sa comment section, tapos sasagutin ko yun. Kung masyadong malaki yung tanong, gagawin ko ng separate video. Like and subscribe kung nagustuhan nyo to at kung may natutunan kayo. So, salamat. God bless you.